Morning, sir. Start na tayo? Okay, let's start. Again, no? Tulong ka mo, Yahweh. Hindi ni maabri ang ito ang evidence room o wala ang tulong ka Yahweh. Wala ko access sa Yahweh. Kasi wala access siya ha. Wala lang ang tulong. So, ang Yahweh, ang RD, ang chemist, o ang atong evidence custodian. Yeah, right. Some money. Bos, dengar. Oke, nih. Alright. Sir. Yaron. Di ba igo? Kahit na gano'n, Boss? nakikita kami mga kababuyan sa mga kalalakihan. Kaya doon naman sa amin, di ba? Eventually kasi mahal mo naman. Tatanggapin mo na lang, tapos ikaw na lang magliligpit, ikaw na lang mag-a-adjust, ikaw na lang yung iintindi, ikaw na lang mag-itiis ng amoy. Yung gano'n. Kasama talaga yan eh. Totoo yan, siguro parang ano lang din, parang pakikipagtropa kasi wala pa naman ako mas-share tungkol sa pag-asawa kasi papunta pa lang ako doon. Pero parang pakikipagtropa din, di ba sa una, may mga friends ka na girls, di ba sa una talaga medyo papakitang gilas ka eh. Kailangan mabibis ka ng maayos-ayos kahit nasa bahay ka, di ba? Yung pambahay na maayos sa madaling salita, pag dumating yung mga bisita mo mga kaibigan. Tapos darating yung time na... Wag ka, sir? Makikikain siya sa inyo, syempre ahati na Ayun, tingnan, noon mo lang tingali pa. Hazard lang. Gamitin mo yung mga maayos-ayos na plato at hindi yung mga pang-araw-araw yung mga plato. Pag dumating yung mga kaibigan mo, alilisin mo yung Saan na? Wag dato, sir. mga kaibigan mo na to, tumatagal ng Tulad ng tira. tumatambay sa bahay. Charge mo. Yung bahay na nila. Wala ka na rin pakialam eh, nakahit Bawas yun. Naka-overtake, maka-counter flow ka, sir, ba? Huwag na lang yun, huwag madalas time, di ba? Wang lang. Atikas gawas. Nagkita ka ba yung dagang sa among anak kami niya ang pagbubunawan. Kumawa nila. Uy, nagulat pa sila 5 minutes. Hindi. Uy, binuo ko. 1 minute parang galing mga kainom na mukha ng tubig. Uy, tubig. Niya ang kalikuan nila kayo. Street trip, sundog dahil nila sa Kong TV. Lagi daw nga. Ito yung tuyok sa kaya hagbong sa pool. So siya, kita na siya nila nga wala nagkapakapa. Na-alarm na sila from kato di ba at first ako mo to naglutaw-lutaw pa mo to katawan nila. Nya kailangan taga-malapawan. Lesson kaya makatugtugan. Okay ra man gud ta to. Let's say kung taga-awat.
Alright, good morning. Ito na, yung higala, no, Benjie. On board na rin sa PDEA control. O niya, ang atog, convoy ta, sa kinig mga methamphetamine hydrochloride karong adlaw. Going ta sa may Cosmopolitan, mga higala. Ang pagpagayon o kaning pagsunog sa mga methamphetamine hydrochloride karong buntag. No? Mura. Wani, masih di sini gue. So, mau nih no? Dito nagtakaroon sa Maidan Gordo Avenue, habig sa Barangilahog, ningat og Dakbayan sa Subo. At balik ko sa atog YouTube Benjie Talisic, no? Pag-subscribe lang o pag-like o pag-notificate para ka ma-update sa atog balita matagaroon niya. O yun man sa Super Balita Cebu, mga igala. Nga sa may habig sa Barangay Gabutao, no? Arit agi sa may Gordo Extension. Dila nagkaroon sa may ako sa extension mga higala, no? Anya doon daw habig dito sa may barangay sa Patara ning Dakbayan sa Subo. So posibilidad garon na, no, sa may dan Conquera sakop sa barangay
Kamagayan. Dala sa may Hongkera extension Deulata sa destinasyon sa Cosmopolitan. So mo ni ang sitwasyon ko ni na kwarto na nangago area. Ay gala. Okay. Siguro ko gibahin kaning tong ko no. Na mga contrabands no nga sulugon unya na daw dito sa may chimney o chimney sa likod bahin ning Cosmopolitan mga gala.
Diyan ka na. Lumay ko. Salamat inyong higala Benjie Talisic may buntag. Stand by the dog.